po. Sinabayan ng hail ba to? Oh. Oh. Lakas po. Lakas ba eh. Malalaki. Ha? Kala yung mga sakyan. Lakas. Oh. Hail. Lalakas po. Ayan o. Grabe. Ayan po. Kasalukuyan na umulan ngayon ng yellow. Nag-hail storm ngayon dito po sa Winnipeg. Grabe, ang lalaki. Oo. Ayan o, tignan nyo po. Oh, parang kasi laki ng Hollands. Ayan po guys. Grabe. Kawawa mga masasakyan na tinatamaan ng yellow. Ayan. Ayan oh, ang lalaki po oh. Oh, grabe talaga oh. Grabe oh. Pati yung mga halaman ko tinatamaan na. Oh, ayan oh, tingnan nyo. Oh, grabe. Oh, ito oh. Oh, tingnan nyo ulit, tingnan nyo po. Ang lalaki po. Oh, ito oh. Kasi laki ng Holland. Grabe talaga ang ulan ng yellow ngayon. Oh, kasalukuyan po talaga ngayon na nag-snow hailstorm. Oh, grabe kawawang mga sasakyan dito sa labas. Kaya napatakbo ako dito sa labas kasi yung sasakyan ni Monso nandito dito sa labas. Ay, grabe. Hey guys. Ang katakot din. Kaya linagyan ko na ano yung sasakyan ni Monso.